Hi, good morning everyone and welcome to my vlog. I'm here with me, my dog. Sasa, say hi, Sasa. Sasa! Yan. Gala-gala with Sasa. Tatai siya. Sasa! Yan. Ito yung best friend ko. Ang aking dog. Sasa, come. Sasa! Sasa! How's the life today? Good morning everyone. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa akin channel, please subscribe Alona TV and click the notification bell para updated kayo sa aking mga video. Come, Sasa. Sasa, dito. Ganito kasi Sasa. Ito yung ginagawa namin every morning. Pinapatay ko siya sa labas. Diba? Hindi mo akalain, diba? Si Alona ay isang dog lover. Before kasi ayoko ng dog. Ngayon, napamahal sa akin ito eh. Si Sasa is almost, nasa akin siya 2018. So ano tayo ngayon? 2011, 2020, 2021. So 4 years na si Sasa sa akin. 3 years? Oh, 3 years na pa, 3 years. Sasa! Say hi. Say hi muna. Sasa. Si Sasa is a mix Maltese. Siguro ang ama nito Japanese speech siguro. Diba? Ang cute ng Sasa namin. Sasa ka na. Come to mami. Come to mami, Sasa. Tarawi na tayo. Let's go. Uwi na uwi. Sasa. Ayan po. Tapos na po yung gala namin ni Sasa. Tama na. Diba? Say hi. Say hi. Ayan, love ko to si Sasa eh. Sasa ka na. Starring ka na diba? Nakikita ka na nila Yeah, say hi to all viewers. Say hi to them. Yan po, si Sasa. Si Sasa is at 4 years old na siya. 3 years old na siya. It's a thing. Pwede ako makawi-uwi ng Bicol kasi maawa ko iwan dito eh. Paano ko siya dadalhin? May uwi ko ba ito ng Bicol? Soon. Uwi na rin kami. Di ba Sasa? Sa lahat po hindi pa po subscribe, please subscribe my channel Alona TV. Bye everyone. I love you.